check, check. Hey. Check, check. Check. Praise. Salamat, oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang
ibigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, O Diyos, dakila ka. Dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka. Dakila ka. Dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka. Dakila ka. Dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka. Dakila ang pag-ibig mo. Dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Yes, Lord, dakila ka, O Diyos. Dakila, Panginoon, yung pag-ibig, Panginoon. Ikaw lamang ang aming sasambahin at pupurihan manuwalhati sa amin, Panginoon. We glorify and we honor your name. In the name of Jesus. Amen. Amen po. So, good evening. Alisin ko lang yung effects. Sound check. Okay, good evening po sa ating lahat. Purihin po ang Panginoon sa gabing ito. Yan po. So, sa ating word po sa gabing ito, bago po tayo manalangin, ay pag-aaralan po natin ang right thinking, right confession, and right action. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Hallelujah, Heavenly Father, we honor you, O God, tonight, Panginoon. O God, we worship you, Father. We give you praises, O God. We bless your holy name, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa salita mo, Panginoon, na aming matatanggap sa gabing ito, Panginoon, na nagmumula sa iyo at sa iyo lamang, Panginoon. Salamat, Banal na Espiritu, sa pag-aayos, Panginoon, pagtutuwid ng aming, Panginoon, ugali, O God, kaisipan, at Lord God, nilalakaran, O God. We pray, O God, na whatever we do, Panginoon, ay magbigay ng parangal sa iyong pangalan, ng honor sa iyong pangalan lamang, Panginoon. Walang ibang maitataas, O Diyos. Salamat, Panginoon, dahil ikaw ay Diyos na buhay, makapangyarihan, tapat, at totoo. Dakila ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, magbukas po tayo sa Hebrews chapter 4, verse 14. Hebrews chapter 4, verse 14. Sino po ang merong Tagalog? 14. Hebrews 4:14. Amen. Praise God. So, kung nakakapagbasa po tayo sa Old Testament, alam po natin na 'di ba po merong mga high priest at that time sa Old Testament na tinatalaga ang Panginoon na siyang nagiging representative ng buong Israel sa pag-aalay po ng sakripisyo sa Panginoon for the covering
ng kasalanan ng buong Israel po, di po ba? Once a year, siya po ay pumapasok sa templo at in behalf of the whole Israel, siya po ang nag-offer ng offering sa Panginoon as sacrifice sa Panginoon. And pag binasa po natin itong Hebrews 4:14, sabi po niya sa English version, seeing then that we have a great high priest. Sino po kayang tinutukoy dito? Ganun pa din po ba sa Old Testament? Sabi po, that is passed into the heavens. Jesus, the Son of God. So tinutukoy po dito na si Jesus ang ating pong high priest. Yan. He represents us in the presence of the Father. Kaya pag tayong isang tao pong tumanggap sa Panginoong Diyos, Panginoong Jesucristo bilang kanyang Panginoon, Hari, tagapagligtas, ay tinanggap ang katuwiran ni Kristo. He is now the righteousness of Christ, ang ating pong daladala. At siya po ang ating high priest. Yan. Kaya sa pamagitan niya, di ba, He is the way, the truth, and life. Sa pamagitan niya, tayo ay nakakalapit sa presensya po ng Ama. Yan. Ito po yung tinatawag din na yung solus Christus, kung di pa ako nagkakamali. Na si Jesus lang po ang mediator. Wala nang iba. Hindi po required na dumaan po tayo kay pastor para pakinggan po tayo ng Diyos. Yan. Yung iba po ay kailangan mo mag-alay kay pastor ng malaki para mas madaling matupad ang panalangin mo. Parang nagiging ganun po, pinapadaan pa kay pastor. But we have to remember po na malinaw po sa salita ng Diyos, we have only one mediator, our high priest, Jesus Christ. Yan. Through Him, yan, we come boldly into the presence of the Father. Okay po. So, napakadali pong sabihin na naniniwala ako na si Kristo ay Diyos, Panginoon. Napakadali po sa sabihin sa atin, mga Kristiyano. Ngunit minsan po, ang ating binibigkas or confession ay iba sa ating paniniwala. Ang daling sabihin na, pag praise and worship nga po, di ba, makikita natin, pag nag-praise and worship po tayo, halos lahat kumakanta, yes Lord, o kaya, forever God is faithful. Alam mo yung mga kanta na, I trust in the Lord, na dinideklara po natin na, for you alone deserve all glory, o kaya, yung mga song of declaration na magtitiwala ko sa Lord, ano man ang mangyari, I will sing praises to your name. But what happens pagkatapos po ng praise and worship at dumaan po na merong bills or merong pagsubok po na dumadaan? Can we still hold fast our profession? Yun po yung minsan na nangyayari. O kaya may kausap po tayo. Ano po ang lumalabas sa ating bibig? Minsan, iba yung paniniwala mo, iba yung lumalabas sa ating bibig. Kasi iba yung pakiramdam natin in that situation. So, isa pong paalala sa gabing po ito, na we must be careful to have the word of faith in our mouth at all times. Nung last Friday po, Saturday yata po yun, morning, may naganap po kasi ditong facilitators training ng SBTC, Friday, Saturday, tama ba, Jerwin? Tama ba? Thursday, Friday, Saturday? Or Friday, Saturday, yan. Tapos, meron po kaming ginawang exercise. Ayan, group exercise po, kung saan hinati po sa dalawang grupo yung facilitators. Then, nagbigay po tayo ng katanungan para pagdebatehan ng dalawang grupo. At ang tanong po doon ay, is believing enough? Is believing enough? Parang ganon. So, yung isang grupo, kailangan nilang ipaglaban na sapat na, maniwala ka. Diba? Faith, maniwala ka. Yung isang grupo, kailangan nilang ipaglaban na kulang po ang paniniwala. Okay, so, ngunit ano po ba yung tama? Diba po? Isipin po natin, does believing change a situation? Diba? Ang paniniwala ba ay naiiba niya ang isang, ano ba yung Tagalog ng sitwasyon? Nababago ba ng paniniwala ang sitwasyon?
Minsan sabi, maniwala ka lang, believe, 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 believe. Apo, maniniwala. So, sa atin po, isipin po natin, nababago po ba ng paniniwala ang sitwasyon? O kaya, ito na lang po, nababago po ba ng paniniwala ang katotohanan? Mas madali po yun. Sa tingin niyo po, nababago po ba ng paniniwala ng isang tao ang katotohanan? Yung facts, yung truth po na lang, para mas madali. Sa tingin niyo po, Pastora? Sa truth. So yung truth po, nababago niya yung paniniwala. Yun po yung sinasabi niyo po. Yung facts, ayun po, tama po. Ayan. So, i-test po natin yung ating statement. Ayan. So, lagi ko po itong ginagamit pag nagtuturo din po ako sa Past College sa Alaminos kasi ito yung pinakasimple po na alam ko kung paano i-explain sa hindi Kristiyano or sa secular setting. Sabi ko po, kung si Pedro o si Juan ay maniwala ng buong puso niya, buong kaluluwa, buong damdamin niya na 2 plus 2 is equal to 10. Magiging totoo ba ito? Ayan. Diba? So, sabi nila, hindi ma'am, hindi. Diba? So, kahit gaano tinuruan siya mula pagkabata, ito 2 plus 2 equals 10. Yan ang tinuro mula pagkabata. Yan ang kanyang buong paniniwala hanggang sa kanyang pagka-college. Hindi ko alam kung paano siya nakapasa sa high school at elementarya, pero yan ang kanyang paniniwala. So, mababago ba nun yung 2 plus 2 is equal to 4? So, ang sagot po ay hindi po. Dahil po, meron po tayong tinatawag na objective truth. Yan. Ibig sabihin po ng objective truth, katotohanan na hindi po nakabase sa mga individual, sa subject. Yan. Meron pong objective truth, katotohanan na hindi nakadepende sa opinyon ng tao. Ano man ang ating nararamdaman po, ano man ang ating naranasan sa buhay, merong objective truth na hindi kayang mabago. So, dito po sa right and wrong thinking and confession, kailangan po nating i-apply ito. Maraming Kristiyano, niniwala ko. Pero ilan po sa kanila ay hindi word of God ang pinaniniwalaan. Basta naniniwala lang sila kasi yun ang gusto po nilang paniwalaan. Tama po? So, ang kailangan po pala, we believe the truth. And the truth is the word of God. Yan. The fundamental truth. Nasa kapaloob po ang mga fundamental na katotohanan, objective truth sa salita ng Diyos. Kasi hindi kayang sabihin ng tao kung ano ang tama at mali, kung ano ang totoo at hindi kapag wala ang salita ng Diyos. Kasi sino ang basihan? Sino ang basihan na yan ay tama? Sino ang basihan na yan ay mali? Ang pagnanakaw ay mali. Saan natin nakikita na ang pagnanakaw, pagpatay ng tao, pag blasphemy is wrong? Makikita po natin sa salita ng Diyos, di po ba? So, hindi po kayang sabihin ng tao kung anong tama at mali pag wala pong salita ng Diyos. Kaya ang kailangan pong paniwalaan ng tao, hindi po sapat na believe. Ang kailangan pong maalala natin po bilang mga anak ng Diyos, bilang mga tao po, you must believe the word of God. It starts with the right thinking. Yan po. Sa right thinking, kasama po dyan yung believing the word of God. Yan. So, isa po sa paalala din po sa atin dito, maraming Kristiyano ang na-scam. Yan. Na-scam po na bahala na si Lord, paubayan mo kay Lord lahat, bahala na si Lord mag-solve ng problema mo. Antayin mo na lang na matapos na. Pero ano po ang sinabi sa salita ng Diyos?
Una-una pa lang sa kayamanan, He has given you power to create wealth. Hindi ang Diyos ang magtatrabaho para sa tao. Tama po. So doon pa lang po binabago ang ating right thinking. Kasi pag right po yung ating thinking, right confession, and pag right ang confession, right ang action. Nagsisimula po sa right thinking. Kailangan mabago pong utak ng tao. Kaya may emphasis po si Apostle Paul sa Romans 12 na be transformed by the renewing of your mind. Pagbabago po ng ating isipan. Na paulit-ulit din pong tinuturo ng ating pastor sa sa series po nila ngayon, di ba po, yung kailangan magkaroon po tayo ng ibang pananaw. Iba sa pananaw ng mundo, iba ito sa pananaw sa kaharian ng Panginoon. Different paradigm or culture. Kingdom culture. Iba yung culture ng mundo, iba po yung kingdom culture. Yung how we interpret things ay hindi po dapat sa lente o paradigm ng tagamundo, kundi sa mata o lente ng anak ng Diyos. Kasi magkakaroon po ng ibang resulta kapag tayo po ay nagkaroon, nabago po ang isip natin on how to interpret things sa lens po na bilang isang anak ng Diyos. Diba, napansin niyo din po, ang isang biktima, diba po, kung paano niya tignan ang mundo, mata ng biktima. Kawawa ako, ganito ako, wala akong ganito, ganyan ako. Lahat sila ay against sa akin, nagkampi-kampi sila, kawawa ako, biktima ako. Ganon ang mata ng biktima kapag tumingin po siya sa mundo. Pero pag napalitan po ang ating lente, hindi na lente ng isang biktima, kundi lente ng isang matagumpay na anak ng Diyos. Kahit may mga kaaway, hindi mo tingin kawawa ako, kundi matagumpay ako sa Panginoong Yesus. Amen po. Iba kung paano po tayo mag-respond. Right thinking, right confession, right action. Tama po. Praise God. So, when we see then, nabago po ang isip natin kung paano natin tignan ang Panginoon, na God is not our personal assistant. Maraming Kristiyano po, naging ganun ang utak. Personal assistant, Lord, gusto ko ganito. Bigyan mo. Lord, Lord, dapat hindi ganyan. Lord, dapat ganito. Personal assistant si Lord, parang bang, may utang na loob pa siya sa atin na kailangan gawin niya lahat. Pag hindi niya ginawa, ikaw yung iyak-iyak. Bakit naman, Lord, di mo ginawa itong ganyan? So, pag nag-iba po ang ating pananaw, thinking, how we view God, how we see Jesus Christ, na siya po ay, si Jesucristo ay hindi dekorasyon sa ating buhay. Hindi po siya isang personal assistant, hindi po siya yaya, hindi po siya refrigerator, na kuha lang ng kuha kung anong gusto natin, serving our own purpose, our own selves. But we see we are in His kingdom, yeah? His plan, His purpose. Nag-iiba po tayo kung paano tayo mag-pray. How we pray changes. Natandaan niyo po noon, yung una-una po natin natutong tayo mag-pray, puro Lord, sana, mga ganun po, di ba? Sana, Lord. O kaya, para kang mamakaawa, humihingi ng puro hingi. But as we grow in the knowledge of the Lord, in His Word, nag-iiba po yung ating way of praying. The more we see kung sino talaga, kung ano yung totoo, kung sino ang Diyos natin, kung sino po tayo sa Panginoon, nag-iiba kung paano po tayo manalangin. So, ayan. So, natatandaan po ninyo din po sa mga preaching po ni Pastor, yung kaibahan ng eternal security po sa spiritual security. I-review lang po natin. No? Kaibahan po ng eternal security sa spiritual security. Pag sinabi pong eternally secured in Christ,
ay tayo po ay merong kasiguraduhan sa ating kaligtasan. We are justified by the blood of Jesus Christ, saved by grace through faith in Him alone. Hindi ka na kayang nakawin po ng kaaway. Wala na pong bahid ng karapatan ang kaaway sa buhay po natin. Amen po. Yun po ang katotohanan sa eternal security. Dati po, meron po siya. Meron po siyang rule sa ating buhay. Kasi tayo po ay tumalikod sa Diyos dahil sa kasalanan, rebellion of sin. We pass the dominion kay Satan. Diba po? Binigay ng tao ang paghahari kay Satanas. Pati sa ating buhay. But when we were transferred from the kingdom of darkness to the kingdom of His Son, Jesus Christ, zero authority ang kaaway sa buhay ng tao. Kaya pag nakikita tayong di magandang nangyayari, dapat alam po natin na walang karapatan ang kaaway. Pag alam po natin na walang karapatan ang kaaway o dyablo sa buhay po natin, bold tayong mag-speak. In the name of Jesus, wala kang karapatan. Satan, you have no right in my house, in my home, in my family. Satan, wala kang karapatan na lagyan ng sakit ang aking katawan dahil ako ay pinalaya ni Kristo at pinalinis ng kanyang banal na dugo. Amen po. Kasi pag hindi po natin yung alam, Lord, mag-pray tayo, parang pakaskasi, parang kawawa, walang authority po. But when we understand our position in Christ, ay may boldness po tayo. Yan, may boldness po tayong mag-confess ng salita ng Diyos. Utusan ang kaaway. Yan. Huwag po tayong matakot utusan ng kaaway. Palayasin siya. Or kaya, huwag po tayong makiusap sa kaaway. Kung pwede lang, huwag mo na kaming guluhin. When you know your position in Christ, sa harap ng kaaway, ikaw ay sundalo. Amen po. Sa harap ng Diyos, tayo po ay anak niya. Yung pag-anak, di ba, kung paano yung anak, lumalambing sa tatay, may fellowship. Diba? Pagkaharap po natin ay dyablo, tayo po ay warrior. Amen po. Mananagumpay. You speak with authority. Kung paano po si Jesus, di ba po, sa New Testament, makita po natin. Paano niya, walang bahid ng pagdududa, wala pong bahid ng takot. Yan, tandaan po natin, when we come face to face with the enemy, tandaan lang po natin. Huwag natin tandaan kung kailan po tayo nag-devotion. Huwag po natin tandaan kung kailan tayo huling nag-pray. Ang tandaan po natin, who did I receive in me? The Spirit of Christ that is in me. Kasi pag tatandaan mo yung, kailan ba ako nag-devotion? Last week pa ata. Hindi ko kayang i-rebuke si Satan. Last week ko pa ako huli. Ha? Kakulangan ng ating minsan. Because the only authority you have is in the name of Jesus. Hindi siya makikinig po sa atin dahil grabe yung prayer natin ng prayer meeting. Hindi po siya makikinig dahil nag-fasting tayo ng 10 araw. Hindi po. The only thing na nagre-respond ang kaaway because Christ is in you. At dapat alam po natin yun. Kaya natin sinasabi po yung in Jesus' name. Kasi hindi po yung katuwiran po natin ang kanyang kinatatakutan. Ang katuwiran ni Kristo na nasa sa atin. Ang Espiritu ni Kristo na nasa sa atin po. Wala po tayong maipagmamayabang sa kaaway. Satan, makinig ka sa akin. Ilan na ang life groups ko? Satan, makinig ka sa akin. Nag-mission ako sa ganito. Nagsakripisyo ako, nag-donate ako ng malaki. Makinig ka. I-rebuke you. Hindi, wala. Tatawanan lang po tayo ng kaaway. But when we use the name of Christ Jesus, our Lord and Savior, amen, nanginginig ang dyablo. Amen po. Praise God. Wala po siyang maisusumbat. Takbo agad po yan. Amen po. Praise God. So when we have the right thinking, we have the right confession, we will have the right action. So as we study the Word, remember who is our high priest.
Remember who is our mediator? Christ Jesus alone. Yan. Let us humble ourselves down, not looking at what we have done, yung nagawa natin para sa kaharian ng Diyos. When we come in prayer, pag tayo lumapit po sa prayer in presence of God, when we pray, yung nasa isip po natin is hindi perfect ang ating devotion, marunong tayo mag-speaking in tongues. Although mahalaga po yung mga bagay nito, di ba po? Teshuvah, hitbudidut, aligning, powerful. But that is never the qualification why you can enter into His presence. The qualification why we can enter and pray boldly in the presence of the Lord is the Spirit of Christ that is in us. Amen po. Praise God. So that is what we remember pag tayo po mamaya ng sama-sama po. Let us pray with authority. Amen po. Let us pray with conviction. Wala na po yung sana, Lord, kundi, Lord, you have said in your word. Sinabi mo sa yung salita, Panginoon. When we pray, hindi tayo nakikiusap sa kaaway, kundi we command. We command Him, we bind you in the name of Jesus. Diba? When we pray, we have the right thinking, right attitude in prayer. We know sino ang Diyos po natin, kilala po natin ang ating natanggap, kilala po natin ang ating posisyon. Our position of prayer, why we pray. Not because of the good we have done, but because of Christ that is in us. Amen po. So yun lang po ang ating paalala sa gabing ito na right thinking, right confession, right action. So wag lang po yung naniniwala ko dyan, but confess it. Confess the word of God with authority, with conviction, and right action is obedience po yan. May pagsunod sa Panginoon. Pag tama po ang ating pag-iisip, because we have renewed our mind with the Word of God, we confess it through prayer, declaration. Yan, ang anak po ng Diyos dapat 24/7 na speaker yan, confessing the Word, amplifier ba? Confessing what has already been said in God's Word. We echo God's Word saan man po tayo magpunta. Especially unang-una sa ating tahanan po. Amen po. And then, right action is in terms of obedience, teshuvah. Yeah? And teshuvah and shadaka kasi doing good, obedience. Gawin po natin ang tama. So let us humble ourselves before the Lord sa ating pong pag-pray ng sama-sama. Itaas po natin ang pangalan ng Panginoon at pray with authority, conviction, and faith. Amen po. Prayin po ang Panginoon. God bless po sa ating lahat.